Mapalad ang mga dukha At aming Diyos na lumikha Ang pag-asa at pag-ika Alleluia Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirang tanga at kalawang at may nakapapasok na magnanakaw. Sa halip, impukin ninyo ay mga kayamanan sa langit. Dooy walang naninirang tanga at kalawang at walang nakapapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroon ang inyong kayamanan, naroon din naman ang inyong puso. Ang mata, ang pinakailaw ng katawan. Kaya't kung malinaw ang iyong mata, maliliwanagan ang buo mong katawan. Ngunit kung malabo ang iyong mata, madirimlan ang buong mong katawan. Kaya't kung ang liwanag na nasa iyong ay kadiliman pala, napakadilim niyan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po muna tayong lahat. Good afternoon po sa inyong lahat. Batiin mo muna natin ang mga katabi natin. Good afternoon. At mga kapatid, tayo po ngayon ay nasa araw ng biyernes, araw ng dibusyon sa ating mahal na pong Jesus Nazareno. Sabay-sabay natin bigyan ng palakpak ng papuri at pasasalamat ang ating pong Jesus Nazareno, mas malakas sa palakpak para sa Kanya. At kagaya ng lagi natin sinasabi, hindi lang naman tayo dito para humingi, tayo ay nandito para magpasalamat din. Amen! Huwag kalilimutan yan. Pero alam naman ni Lord, huwag kayong mag-alala. Kahit na paulit-ulit na sinasabi, at kahit na sinasabi natin, hindi, hindi naman ako nagsisimba para humingi. Ako ay nagpapasalamat lang. Pero kahit na anong gawin natin, alam ni Lord, may kailangan ka na naman. Amen? May hinihingi ka pa rin. Amen? At lahat tayo ay nandito sapagkat naniniwala tayo na isang araw, sasabihin nating sa wakas, nakuha ko rin. Sa wakas, gumaling din. Sa wakas, nabayaran ko rin. Sa wakas, natapos din. Sa wakas, naayos din. Pero mga kapatid, huwag natin kalilimutan, bata pa lang tayo, may isang mahalagang aral na ang itinuro sa atin at pilit na pinatandaan sa atin ng mga teachers natin, ng mga magulang natin. Sabihin nyo nga po sa katabi ninyo, matuto kang mag-ipon. Sino sa inyo dito nung bata ay merong alkansya, taas ang kamay? Sino hanggang ngayon matanda na meron pa rin alkansya, taas ang kamay? Aba, Diyos ko po, hindi nyo pa rin mauipon-ipon yan. Baka naman kasi bago mo ihulog, bukas na lang. Pamasahe din to. Pangload din to. Pero mga kapatid, isa yan sa mahalagang aral nung bata tayo. Mag-ipon ka. Huwag kang natututo na umaasa ka lang. Huwag kang nasasanay na humihingi ka lang. Huwag kang nasasanay na naiinggit ka lang. Kung may gusto ka, pag-ipunan mo. Kung may gusto ka, paghirapan mo. Kung may gusto ka, galingan mo. Sipagan mo hanggang isang araw makuha mo. Mag-ipon ka. Hindi puro inggit lang sa iba. Hindi puro paninira lang, pamimintas sa iba. Mag-ipon ka. Hindi pwedeng umaasa ka lagi sa kapatid mo. Anong sasabihin ng mga magulang? Paano na kayo pag wala na ako? Hindi ka nag-ipon. Pero mga kapatid, sa araw na ito, hindi lang tayo dapat marunong mag-ipon. May pinapaalala ang Panginoon sa atin. Hindi ka lang dapat marunong mag-ipon. Makinig po kayo. Isipin mo rin. Tama ba ang pinag-iipunan mo? Mabuti ba ang iniipon mo? Baka naman ang iniipon mo hanggang ngayon ay sakit. Hindi ka nagpapatingin. Iniipon mo yung sakit mo, isang araw gugulatin ka. Kung kang nag-iipon ng sakit. Kung marami ka pang mahal na tao, kung marami ka pang pangarap sa pamilya mo, kung marami ka pang gustong makuha, huwag kang nag-iipon ng sakit. Kaya nga niloloko namin pag may mga pare kuminsa nagbibiruan. Kahit siguro kayo, nung kayo ay nag-reunion nung high school, nag kayo, nagkita-kita kayo nung college, ang tanong, ang pinagkukwentuhan ninyo, saan ka nag-aaral? Anong course mo? At nung gumraduate na, nag kayo, ilan ang anak mo? Nung tumanda na kayo, ang pinagkukwentuhan nyo niya, anong maintenance mo? ang nakakatakot meron ka ng plan Huwag kang nag-iipon ng sakit kailangan ka pa nila wag kang nag-iipon ng problema baka iniisip mo yung problema pero yung problema hindi ka namang iniisip di ba talo ka? at huwag kang nag-iipon ng sama ng loob Huwag kang nag-iipon ng kaaway iikli lang ang iyong buhay hindi iniipon niya mga bagay na yan. Tinatapon lang yan. Kaya nga mga kapatid, ang ganda ng paalala ni Kristo ng ating pong Jesus na sa araw na ito, huwag kang mag-iipon ng kayamanan sa mundo. Kayamanang nauubos din, nawawala din, nananakaw din. Ang ipunin mo ay ang kayamanan sa langit. Pero mga kapatid, hindi ibig sabihin nun ay tayin mo na lamang, sasayangin mo lang yung mga bagay na pinaghirapan mo rin naman, na pinag-ipunan mo rin naman, kagaya ng pera, kagaya ng material na bagay. Ano lang ang sinasabi ng ating Panginoon ngayon? Huwag mo silang ituring na kayamanan. Huwag mong ituring na kayamanan mo, nabubuhay sa iyo, na kaya mong ipagpatayan yung pera mo, yung posisyon mo, yung mga luho mo, na kahit kayong magkakapatid, nag-aaway-away, na kahit kayong magkakadugo, nagtataksilan kayo, nagkakalimutan kayo, matagal na kayong mag friend, magkumpari kayo. High school pa lang, anong nangyari sa inyo? Ginawa niyong kayamanan na pagtatalunan at kahit pagpatayan ang pera mo, ang karir mo. Yan yung sinasabi ng Kristo. Sa mundong ito, marami ring sisira niyan. Marami ring aagaw niyan. Huwag mong ipagpapalit ang pagkakaibigan ang mabuting pagsasamahan sa material na kayamanan. Para isang araw, wala kang pangihinayangan. Kayamanan mo, ang kabutihan mo. Kaligtasan mo, ang kabutihan mo. Yan ang dapat na iniipon natin. Alam nyo, may isang karanasan na kung hindi makakalimutan ako po ay minsan, bagong pare pa lang ako noon, naramdaman ko bakit para ako mabilis hinihingal. Eh siyempre, bagong pare, batang pare, napakasipag, ah, recollection, misa, talk. Hanggang sa naramdaman ko, ang bilis ko nang hingalin. So nagpa-check up ako sa doktor ko. Sabi ng doktor ko, tignan natin, Father, endoscopy. Tinignan niya yung aking lalamunan. Naku, Father, kailangan mo nang operahan ang dami ng bukol sa lalamunan mo. At yun ay dahil sa aking acid reflux. Hindi lang sa hindi ako kumakain ng tama, nagpapalipas din ako. Ah, kaya, ang ending, kailangan kong operahan. At hindi natapos doon yung paghihirap at yung takot ko. Kasi pagtapos ng operasyon, isang buwan na kong hindi pwedeng magsalita, napakahirap. Ang gamit ko lang ay whiteboard at yung whiteboard marker. Kaya pag may bisita ako, yun ang ginagamit ko. Itong mga bisita ko naman sumusulat din. Kaya sinagot ko sila, sabi ko, ako ay pipi, hindi ako bingi. Magsalita kayo. Ubusin niyo pa yung whiteboard ko. Pero isang bagay, isang bagay na madalas nating kinakalimutan, binabaliwala lang, kayamanan ang kalusugan. Health is wealth. Totoo pala yun, na kahit marami ka pang gusto at kayang gawin, pag mahirap ka na sa kalusugan, sayang sa pagkapatuloy na misa natin mga kapatid. Una, kahit maraming pwedeng tumulong sa iyo at kahit marami kang pwedeng asahan, mag-ipon ka. Huwag kang nasasanay. Mag-ipon ka. At pangalawa, siguraduhin mo, ang iniipon mo ay hindi lang hanggang dito sa mundo. Ang iniipon mo ay maghahatid sa iyo sa langit na hinahanda ni Kristo. Amen.